Hindi kasi madami pa tayong package na dadating. Sawasdee-kap! Magandang araw sa inyo guys. Welcome back to Pinoy Thai Family Channel. So yun guys, hindi na ako kapaligoy-ligoy dahil ang lakas-lakas ng ulan sa labas. So, kasabay na pagbuhos ng ulan, may dumating na package tayo guys. Mabilisan tayo kagad. Musta na kayo ha? Hindi ako nakapag-vlog talaga na. So yan guys, bago na naman na package natin itong i-unbox natin guys ha. Ayan. So, unbox na natin guys. Mabilisan lang tong vlog natin ngayon kasi mag-unbox lang tayo. Mayroong babae sa likod ko. Ayun. Medyo pangatlong unboxing ko na pala ito ng mga MG accessories. So, comment lang kayo guys sa baka kasi pag madami tayong nag-likes or mga comments, then baka pag sa December magkaroon tayo ng giveaway ng mga MG accessories. Yung mga loyal na supporter dyan, yan, giveaway tayo dyan. So yan guys, ayan, pang thumbnail muna, pang thumbnail. So ayan guys, buksan na natin kung ano naman ito. Wala ko idea kasi madami pa tayong package na dadating. Wow! Ang ganda pala nito. Ang laki nito guys. UK pillow comfort. Ang ganda nun sa likod niya guys oh. Kasi merong elastic sa likod. Normally kasi may elastic lang na normal. Ito, yung mismong fabric niya is United, yung Great Britain din na flag. So, sobrang ganda guys yung elastic. Ayan. Sa likod yan, yung sa likod ilalagay sa likod ng ng parts. So, meron natin dito. Next is, as usual, Morris Garage emblem. Ayan guys. 1. Ano ba tayo? 2. So 2 Morris Garage emblems. Alright guys. Next is, okay, meron tayo next is yung side na emblem. Ayan guys. Ito yung nilalagay sa emblem. Solid metal siya. Pure stainless steel. Ayan. Gusto niyo makita kung ano yung itsura niya guys. Ito siya. Papakita yung picture niya. Ayan. So nakita niyo guys. Yan yung paglalagay niya. And then next is natin is ito guys. Yung valve caps na Great Britain din, UK. Ayan. Sobrang ganda guys. So yan o. Parang inilalagay sa tires. Pang cover ng valve caps. Okay guys. Ganda nito. Next, last but not the least is itong pure metal na stainless steering wheel tsaka doon sa aircon yung nilalagay doon sa edge. Ganda nito guys oh. Kulay pula. Ayan guys. So ito na lahat ng total nung in-unboxing natin today. Ito guys. Ayan pillow. So, ayun guys. Ito lang totally lahat ng in-unbox natin today. Nadarating pa tayo ng mga accessories. Siyempre, tuloy-tuloy lang ang pag-follow sa amin. Madami pa tayong accessories. And then, hopefully,
Hello, Ate Frankie. Salika po. Salika. So, ito na yung in-unbox namin today. And then, follow lang kayo sa Pinoy Tayo Family Channel. At saka, madami pa unboxing na dadating. Tsaka, kung madami tayong likes na makuha, possible yung mga mag-comment lang kayo sa mga followers natin dyan. Gagawa tayo ng giveaway, guys. So, mabilis na itong vlog natin. Lakas-lakas ng ulan. It's raining today. So, if you like this video, please like and subscribe and comment. Okay, guys. So, bigat-bigat na ni ate. Sobrang laki na niya. Okay, guys. Subscribe lang kayo, guys, ha. Sa madaya pa natin. Okay. God bless, guys. Bye-bye. Wait a minute. So, ayun, guys. Before I end this vlog is mag-shoutout muna tayo, guys, sa mga loyal na followers ng Pinoy Tayo Family. So, shoutout ko si Sir Raymond San Juan. So, ayan. Shoutout sa'yo. Pa-shoutout daw. Siyempre, hello Raymond San Juan at saka sa family mo. And the next is, shoutout ko rin ang isa sa mga sobrang loyal na nagpa-follow sa Pinoy Tayo Family, si Francis Matsing. Ayan yung pangalan niya, Francis Matsing. So, hello. Hello sa'yo. Maraming salamat sa pag-follow sa Pinoy Tayo Family Channel. Hello, ma. Shoutout kay... Sinong gusto mo i-shoutout? Ginagawa mo. Okay, guys. So, God bless. Bye-bye. Ulitin ko lang, bye-bye.